Wait! Welcome to Kenya! So guys, nandito kami sa aming lunch stop. Yan, akitin namin yung hill ngayon. Daw tayo kakain. Kahit na Sa tuktok ng bundok. Ang tanong ko ay bakit? Palaman. Bakit kailangan sa taas? Ayan, hey there poor traveler. So wala na kami sa Nairobi ngayon. Papunta na kami sa aming safari tour. So ngayon ang punta namin is sa Amboseli National Park. Ang Amboseli National Park ay malapit sa border ng Tanzania. Kaya kahit na ang Mount Kilimanjaro ay nandun, kitang-kita siya dito sa Amboseli National Park. So 6 hours na drive from Nairobi. So kaninang umaga, 7 AM kami umalis ng hotel. So check out na din. Yung safari tour pala namin is 6 days. So tig to 2 days kami. So 2 days sa Amboseli, 2 days sa Lake Naruku, and 2 days sa Masai Mara. Then after nun, balik kami ng Nairobi. So sino to galing ng Manila. Tapos direction tour. Di ba? Pagod-pagod si Akla. Pero, ayun. Anyways. So, quick stop muna tayo dito. And then, direction na kami sa Amboseli after this. So, anyways. Before we begin, please don't forget to subscribe to our YouTube channel by clicking the subscribe button and hitting the bell icon for instant notifications para sa aming mga future uploads. And if you have questions or any suggestions, please message us on TikTok, Instagram, and Twitter. Just search at The Poor Travelers and get in. So yeah, let's go! So, we're here na dito sa Amboseli. And lunch na muna kami, then check-in. Then after check-in, freshen up lang konti, and then diretso na sa tour. Oh my God. Oh, masaya dito. And after lunch, pwede na kami mag-check-in. Room number 8 or 800. Medyo mahabang lakaran pala ito. Nasaan si Yosh? Ayan si Yosh. Nasa likuran. Welcome to our crib. Lahi ng bed. May bagong pintura, bagong kahoy, bathroom, and chinelas. Pero hindi pwede iuwi. Wala pa nga TV guys. Parang pwede tong family room eh, no? Dahil bago, tapos anong nangyari pa sa amin is mga late bookers ng mga accommodations or ng tours. Ayan. Ang ending, oo, bago yung room namin, pero wala pang TV. So, we have an hour para mag-relax. Tapos, after nun, ayun na, start na ating safari tour dito sa Amboseli National Park. Medyo, kahit na cloudy, kakasilaw pa rin. Tapos guys, eto. Sa likod ko, kita dyan ang Mount Kilimanjaro. Ang problem is, maulap ngayon, kaya hindi natin siya kita. Pero hopefully, sana mamaya mag-clear yung sky para maganda yung mga footage natin. Sabi pala sa amin kanina, nag-start na daw ang Great Migration. May mga ibang animals na nagmamigrate na.
So hopefully makakita tayo mamaya and sana makikooperate yung weather. So ayun na muna guys, pahinga muna ako. Then later natin ituloy yung pag-vlog. Wala pong tuwalya. Yun talaga yun. Bathrobe lang. Pinapatuyo pa. Pinapatuyo pa. Inaasa sa hangin. Hindi ko alam kung nasa Pilipinas tayo o Kenya. Reklamo agad. Let's start with our first day game drive dito sa Amboseli National Park. Nga pala, game drive ang tawag kasi game ang tawag sa animals na nasa wild. Fun fact, ang Amboseli National Park ay in the running to be a UNESCO World Heritage Site. Yes, nasa tentative list na sila ng UNESCO. Hopefully, soon ma-approve na yung application nila. Ang unang nag-greet sa amin sa loob ng National Park ay ang Gerenuk. It's an antelope pero tinatawag tong giraffe gazelle dahil sa haba ng leeg nila. Maya-maya pa, nakakita na kami ng totoong giraffe. Unlike dun sa giraffe center sa Nairobi na Rothschild giraffe, ang mga ito naman ay Maasai giraffe. Konting drive pa, nakakita naman kami ng zebras, gazelles, and wildebeest. Ito yung mga na-feature sa Nat Geo and Discovery na nagmamigrate in great numbers. Although mas makikita yun sa Masai Mara. Sila rin yung sinasabing pumatay kay Mufasa sa Lion King nung nag-stampede sila. Pero unfair naman kasi, si Scar naman talagang dahilan ng lahat, di ba? Marami ring iba-ibang klaseng birds. Pero 40 minutes na kami dito sa Amboseli, wala pang nagpapakita na member ng Big Five. So ang Big Five is yung lion, mga elephants, tapos rhinos, buffalo, and leopards. Hindi ko lang sure kung makikita natin yung mga leopards kasi magaling silang mag-camouflage. Konting drive pa, itinuro na sa amin ng guide naming si Dennis na may lion sa malayo. And yes, finally, nakaisa tayo dito sa Big Five. Una naming na-spot yung lioness, pero ilang sandali pa, na-realize namin na may lalaking lion din sa likod. Malayo nga lang sila, pero counted pa rin. Pero for sure, may makikita pa kami ng mas malapitan sa mga darating na araw. Tuloy-tuloy lang sa pag-drive nang mapadaan kami sa isang malaking grupo ng elephants. And ayan na, nakadalawa na tayo sa Big Five. And kahit malahigante, ang cute-cute pa rin nila. Grabe, sa sobrang galak at ayaw kong ma-miss yung moment na makakita ng maraming African elephants, eh hindi na ako nakapag-vlog ng maayos. Grabe, ang daming elepante. According sa UNESCO site, merong estimated na 1,800 elephants na makikita dito sa Amboseli. Kaya siguro tinawag nila to na Home of the African Elephants. Yung mga animals dito are protected against poachers. Fun fact ulit, in Swahili, Amboseli means salty dust. And tama naman kasi maalikabok talaga dito. And maalat nga. Di sinasadya pero natikman ko eh. So yun na ang day 1 ng Amboseli National Park game drive natin. Good morning! Ayan. So, call time namin ngayon is 7 a.m. Amboseli pa rin kami for today. And, hindi na kami nag-breakfast dahil mas namin yung tulog. Kasi nag-backup pa kami kagabi ng mga footage namin. Sakto, 6:55 a.m. Ayan. Dito na kami. On time palagi. Dapat hindi na-late.
MMFF float. Swerte pala kami guys kasi kanina sabi ni Dennis it's our lucky day kasi nagpakita si Kilimanjaro. Ayun, sobrang ganda. May ano pa, snow siya sa taas, snow cap mountain. So ganda ng effect. Super happy and super lucky na nakita namin siya. Ito pa ang mga ibang animals na nakita namin sa loob ng Amboseli National Park. Let us know mga tipiters if may mali kaming na-identify na animals or mga birds dito sa National Park. So comment lang kayo sa comment section. May nakita kaming ostrich, male and female. Interesting fact, iba ang kulay ng female ostrich. Kulay ash or gray ang color ng feathers nila and mas mahaba ang mga pilikmata nila. Sumunod namin nakita is African Sacred Ibis. Nasa marshes sila, naghahanap ng food. So, nandito po tayo sa Parks and Wildlife sa Quezon City. So, dito po, makikita po natin ay isang halaman. Ay, sorry. Sorry na. Ma'am, sige na po. Ma'am, isang picture lang po para po sa pamangkin ko. Sorry na. May quick stopover kami dito sa Oltukay Lodge para mag-CR and mag-fashion up. So yung mga kasama namin, nag-drinks muna. So siguro mga 10 minutes pa kami dito. Ang ganda ng lodge na to. So okay, let's go guys. Ano sinasabi nito, Net? Baboon. Baboon? Yes. And the tiny ones are the varvet monkeys. Very, very destructive. Huwag mo akong tinatalik. Kinakausap ka ng matino. Kinakausap ko siya. Sakot kita eh. So guys, nandito kami sa aming lunch stop. Yan, akitin namin yung hill ngayon. Kasi ito daw yung parang view deck nila. Daw tayo kakain. Kaya Sa tuktok ng bundok. Ang tanong ko ay bakit? Ano pa laman? Bakit kailangan sa taas? Para kita yung buong Amboseli. Ayan. So hindi pa nga kami nag-breakfast. So lalo namin gugutumin yung mga sarili natin. Para mas masarap yung kain. Ano ba included sa lunch natin? Naka-foil. Kapoy. So it's a surprise. So reveal natin mamaya. So, i-reveal na namin yung lunch. So, ang lunch namin for today is taran! Burger! Yan. Or sandwich. I think sandwich lang. Sandwich. Yan. Some banana Banana bread cake. and banana cake. And I think chicken yung isa. Oh, chicken yan. Sure ako. Chicken. Ito na to. Parang sad. Gutom na ako eh. Kasi hindi kami nag-breakfast, tapos yugyug na yugyug yung katawan sa ano. So yun tip namin. Kunyari kami, naka-intermittent fasting kami, hindi kami nag-breakfast, wala kaming energy. So dapat mag-breakfast pa rin kayo. Kahit na naka-intermittent fasting kayo, mag-exception na kayo dito.
Kasi nakakapagod talaga yung mayugyug sa sasakyan all day. Ayan, so hindi nyo kita yung mukha ko dahil nakahat. Pero ayan. So nandito kami sa observation deck. So kitang-kita yung buong Kapatagan. Hindi lang namin kita si Mount Kilimanjaro. Dahil nga medyo makulimlim sa side niya. Pero ganda. Ang lawak, parang endless landmass yung datingan dito. So simple lunch lang yung kinain namin for today. Sandwich na may tomatoes and cucumbers. Tapos chicken thigh. Pero yun guys, alaking bagay if magbubook kayo ng tours ninyo dito. Napansin ko ang daming sand devils dito. Yung parang malilit na ipo-ipo. Tapos may umiikot-ikot na buhangin. Tapos yun, surrounded din kami ng parang mga swamp, maliliit na lakes. Na feeling ko nagdadry during summer. Tara na uli at bumalik sa game drive. Nakita namin ng African buffalo or Cape buffalo. Nandun sila sa may swamp. Ang masasabi ko lang is sila yung parang jacked up version ng mga Asian buffaloes. Ang lalaki nila. After nun, may nakita kaming mga pink flamingos. Hindi ko alam if kita nyo sa screen dahil nandun sila sa malapit sa tubig, so medyo malayo. Either tulog or kumakain sila. May nakita rin kaming African spoonbill. Kaya siguro na tinawag na spoonbill, hindi lang kita sa video pero mukhang may dalawang magkapatong na kutsara ang dulo ng mga beaks nila. Yun, after nun, drive uli, tapos biglang may tinuturo si Dennis sa baba ng sasakyan. Hyenas pala. Sayang hindi namin sila narinig na tumawa dahil busy silang nagsisiesta. Baka busog. Fun fact, kung may Big 5, meron ding Ugly 5. And pasok ang hyenas dun sa Ugly 5 na yon. Tapos, ito naman ang Gray Crowned Crane. Totoo nga naman, mukha silang may corona. Tapos, while driving, biglang may tinuro si Dennis sa amin. Yung pala mga jackals. Ang cute nila, pero sabi ni Dennis, they're very opportunistic predators. After naman nun, dinala kami ni Dennis sa zebra and elephant grounds. Hindi ako sure kung tama ba yung tawag ko doon. Mga ang daming zebras and elephants. Kung saan may green, nandun din sila. Parang lahat kami napapawaw sa bawat lingon namin kasi sobrang dami, as in guys. Herds and herds of zebras and elephants. Tapos ang ginagawa nila, parang kumakain lang. Nag-drive kami sa ibang spot after. Tapos, bilang nagpakita mga Pumbas of Lion King. Or ang proper name nila warthogs. Drive uli sa malapit na swamp, sabay turo si Dennis na merong hippo na busy kumakain ng damo habang nakababad sa tubig. Mukha lang maliit sa video mga tipiters, pero ang lalapad at sobrang laki nila in person. After a short drive from the hippo, may nakita rin kaming wildebeest. Actually, sila naman talaga ang star ng The Great Migration. Ayun, aside from that, may nakita pa kaming ibang mga ibon. Merong 400 plus bird species dito sa Amboseli National Park. Ilan pa lang yung mga na-identify natin. Kaya let us know mga tipiters kung anong mga species pa hindi namin na-identify sa comment section below. So tapos na kami sa aming Amboseli National Park Safari Tour and we made a quick stop dito sa supermarket. Huwag niyo mamalitin yung supermarket na yun kasi yung mga ibang products dyan, nako, wala sa Philippines like yung mga Cadbury chocolate sa iba dyan. So ito, nakabili na kami. Chips. Chocolates, cookies. Bumili na kami ng Coke Zero and ng mga juice. Hintay na lang kami. Sinatonet nasa harapan ko sa sasakyan nila.
we're finally back sa aming resort. In summary, ang dami namin nakitang animals for today's Amboseli National Park tour. So, whole day siyang tour. Tapos, ang pinakamagandang part doon is yung makakasama lahat yung group of elephants, zebras, tapos yung mga may iba-iba pang mga ibon. Yung pumba, nandun din sila sa scene. So, parang sama-sama sila. Kumakain sila na sabay-sabay. Walang away ang nangyayari. Hindi na namin siya na-capture lahat. Nag-take na lang kami ng mga ilang seconds of clips. Pero, ayun, ganda. Ang in-enjoy na lang namin yung moment. Super wow. As in wow. So, feeling ko, pag naubos na yung grassland, so, lilipat na naman sila ng ibang area para mag-feed. And yung iba yata, para doon mag-give birth sa mga youngs nila. Tapos may nakita rin kaming hippopotamus. Paano ba bigkasin yun? Nahawa na din ako sa TikTok trend na yun. Hipo na lang. Hippopotamus. Kumakain lang sila, nag-chill din, naliligo. Ganun na yung eksena nila. So parang mind your own business yung peg ng mga animals dito. Kahit masakit yung aking balikat, dahil nasa bitbit kong camera, tapos may 2 lens, tapos kung anik-anik pa yung laman ng bag, worth it naman siya dahil nga super na-enjoy namin. Tapos grabe yung mga dito guys, yung mga birds. Yung colors nila, neon colors. As in neon green na ombre effect na papuntang kulay purple, tapos may yellow. Ang ganda nila. Para silang makeup palette. Yung mga nire-release sa online or sa TikTok. Ganun yung nila. Ang tip pala namin, if ever national park kayo, Amboseli or any national park, magdala kayo ng binoculars. Or if wala kayong binoculars, i-make sure nyo muna sa tour operator na i-avail ninyo na meron silang binoculars available para mahiram. For example, medyo malayo-layo yung animal. Hindi capable masyado yung phone na mag-zoom. Tapos, wala din. So, to better appreciate things, hiram na lang kayo ng binoculars sa mga fancy or bumili kayo kahit mumura yun sa Shopee or Lazada. Anyways, so yun na muna guys. Mag-ano muna ako. Maghihilamos or maliligo. Then, siguro kakain muna ng konti. Kasi mamaya pang 7:30 PM yung dinner. 5:30 pa lang. So, 2 hours pa. Gutom na ako. Sige, later na lang. And that's it sa ating 2 days na game drive sa loob ng Amboseli National Park. Ang ating susunod na pupuntahan ay ang Lake Naivasha and Lake Nakuru, kung saan marami tayong makikitang hippos and rhinos. Naku, kung ayaw nyo mamiss ang kakyutan nila, alam nyo na ang gagawin. Subscribe na to this channel kung hindi mo pa nagagawa and hit the bell icon beside it, then select all para ma-notify ka kapag may new videos tayo. Kung sa Facebook ka naman nanonood, please like, share, and follow this page na rin. Also, don't forget to use our promo code ThePoorTravelerCloak when booking hotels with Klook, and worth it naman ang promo code namin when booking travel insurance with PJA Sompo. Kung meron kayong questions, comment lang kayo or follow and message us on Instagram, X, formerly Twitter, and TikTok. Just search at The Poor Traveler _L. Kung gusto niyo naman ng more tips and makinig sa mga nakakatawang kwentuhan namin about our trips, follow and tune into the Poor Traveler Podcast on Apple Podcasts, Google Podcasts, and Spotify. If nakatulong sa inyo ang video na to, you can show your appreciation by tipping us. Just visit thepoortraveler.net/donate and pwede kayong mag-tip dyan via GCash, GrabPay, Maya, bank transfer, and credit card. All tips this month will be contributed to the Poor Traveler Scholarship Program kasi nagpapaaral na tayo ng mga college scholars. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it!